mahimo ang pagpunigo ito plano ng ako ni Baba Yolpo ang natanan ko sa ano ini plano ang plano pagsalba ng punto kaya no di pala maiya ang nakahulog ng bangin malugman ang punto na bangin bangin magmaminaw ng punto kaya no nangangalit kita kaya nahiralan kita ay masudad-siyudan mga punto ito Dolores kung makikita mo ipakanto ka mo haburogan may ka dito punto kapalit mo na yun sa nulit na puwede patroga maminaw basta kaya no natamaan itiya no? Natamaan ibig sabihin apintado itiya in progreso in siyudad in bukan maririyan ka mo nga hinugalit at punto kung makakto ka mo ang iwan may dadamit dito natamaan ang Mercedes maminaw naman di ba? Visit Salcedo, ikaw na. Kung bakit ka matakloban, basay, marakot, ikaw na hirap. Mamingaw, di ba? Takpakiana, maruluyan pa ka mo, ngay takbungto, iupod, kapintuhi, in progreso, in anyaw na bungto. Siya na, kung graduates, no? Kung membro ini nga nato nga innovate, transform, and empower ini nga grupo pinag-iyo makakasali di man na di ak nagagulog et oras isa na naman. Waray talaksan sa himpagbukod ni Dolores in terms iton negosyo. Yan doon na era itong GNF. Di ba? Yan doon na era doon pure gold. Diba? Iyan ito na ito Honda, Yamaha. Kung makikita ka mo kada esquina may gasoline stations. Diba? Parang makakuri na. Pero ay nakam na mapagkatarantan. Mag-iiba kita hindalan. Dalan nga itong progreso. Itong punto. Tinaagi ni kung tawagon ora vision. Mahimo kita himpaagi. Mahimo kita yung dalan. Dalan na kundiin pariris tunta itat punto. Amin. Una-una, pinaagi han tora mismo. Anturismo. Pwede? Di ba? O simple lang. Your gateway to lovelier is pinaagi ang turismo diri pwede hinumduman itang punto. Di ba kumakag kang Boracay ang una? Di ba mamida? Ang Boracay ang una 10 years ago, 12 years ago, 15 years ago, ura-ura lang itong kasimpi. Barangay lang ito. Pero naraka na upay ang pagnarahan Boracay, yan ang di nga ni lupig ng siyudad ng kita. Kina nakapalyawan, parehas naman. Marami dito, mga Islaman lang dito, kanagatan man lang. So, ibig sabihin, salamat kitang makagarahon at least tinagal kita yung mga lugar na dapat tindasin yung oras mo. Pero bago ini nga ang turna mismo, kailangan na i-assure kalinisan. Kahinumitikan na yung turista, inaglulutaw, di ba? Bugha, din kasalugan. Kailan yung bugha? Bugha, ano na, istorya lang na yun, no? Ako, parang kawil ako. Lubog-lubog kami, hindi naman lubog-lubog, manbanon, na medyo, di ba? Nagbibintol, manbanon, istorya pa rin tinis. Iupay, pagkawil, bangkol, di ba? Pagkasulat ng bangkol, sa iniri ka nagkero-kero, anak arigay, kariyay kumalong umaan hinbudha. Patay na. Ganyan kayo suwat, pagbusbusin ko, salamat babay, may luduhang buha. Dapat kayo suwat, ginlayo ko. Ang problema, pagtulaan ko, tutulungan dito tao siya. Patay din mo.
kadang may na magkurubuti. Nasa niya magkaroon. Pagkailangan nila ang kimpon niya. Dagdag iso, magkaragag kasigurado magkandudo ang pareho. Kuha ko yung sara, kinukuha ko na ayaw na. Iyan tumalong na ang nagkurubuti. Patay niya. Para po nabintas niya. Kuha ko yung sara na pagsarong ako nga maniya, pagbulang ko nito, nasa magpunta. Inay kay namin ni mga inaghan, ngalngagunhan, bangkol, Ginoo, itak ngayon. Kung wala kalinisan, hinumitit makanhingin, magkakalutawin pagha. Makan itang turismo, dire. Kaya pasalamat kita in taga-legislative, Irababay Adolfo, naghimo hira in ordinansa alas 11. Igin dire ang paggamit ang selubeng ang plastic. Kanya na, ginirestoryahan na kita. Ginirestoryahan na ng punto, kadin nila ang punto, ikon waray problema at basura itong selubeng. Yan, ikan bags po na. Di niya punto, di niya na. So, nangyara na. Wala na ni Bayo, ginagamit ekobag. Di ba? Ekobag niya. Salit, siling ko, kung tuhay na, kung maupay na, ready na kita. With that, naghimo kita in pasyadan. Ang tawa niya, hana lihapan. Di ba? Ano? Ano naman? Ano? Hinimo ni Mano, hinimo ni Nababayan mo, hinimo niyo sakupla hin sa katuig. Magic po ito. Dere po ito ng utang. Dere ito ng utang. Ano ito? Kuwarta niyo. Kuwarta yung tao na ibinabalik in servisyo ora mismo para ha? O yan. Makita ka mo, gabi damit tao. Ha? Damit tao. Yan ang inirestoryahan na itan punto. Ano? Bisa wala ka pure gold, bisa wala GNF, bisa wala yan o. Inirestoryahan ka. Atin na din. Di ba? Madali lang, no? Pag-isul, kaya lang ko na yung tao. Aside from that, may dapat isa. Yan na, yan dito mga kalokal, mintansis, maraming kira. Nga nagkakamayana na kita ongoing construction hiton access road ngadto ha munbon. Di nakamata na pinabawan, mamaraman yung nga ni Kam, diretso sa kay tricycle, di pa munbon ka mo. Di ba? Iyan to at din munbon. Alam munbon, pagtaan picture, iyan naman, ang ihaluagi ng beach nun Eastern Summer. Ano? Ura. Oh. Ano? May nagkalsada na ito. Oh, parang pati tayo makagarahan. Ikatulo, may naka ugis. Ugis, pribado niya, pero nagkakamayada na kami. Magkakamayada kami muwa. Yung mga reko katagyan dito, manihimo yung mga resort, mga hotel, para for aber, pagdayamon kita. Iton, mulupyo, labi na ang lima kabuto. The next is, ang sinisiring Nagtumbabaw Island. As in Palawan, itong Eastern Summer, makita ka. Ano ba ito mo plano para makato? Ayan na, ha? Yan na, tututo ko yung plano. Maghihimo kita. Sigurado lang na may pundo, itagan kita ni Congresswoman Fiabon dahil 30 million. Maghihimo access road, ha? Kalsada, tingin katapusan ng Santa Monica, Tipakani. Ating babaw, okay. Imagine, kaya ang problema ng tao, nagdipinaktas ni ka dito, nagsasaka nga di, hingangat to, rap tayo. Hindi na kayo mabalik. Yan na, kaya may namadalan, di ka dito itong barangay, mga kanina, kung may na view deck, may na view deck itong kanabe, may na view deck, ang tawag pa 360. Ibig sabihin,
kita it sinirangan, pagsisiripin ka ni, kita it natundan, kaya tinawag na 360. Din nila ito. Kami man, may net access road ka to small bill up. Direct small bill up. Small bill up. Itong kinag-insurance niya, yada. Nay, di ka naman di kinanduha kuwan, ha, Boracay, dapat kinanduha Palawan, asya na mga taga Rizal, mga taga Bantayan, mga taga Buntay, magbibits nga ni kamo, mga kanto na kamo, hasang mo ni ka, kaya pareho na ikit paraiso, kung kinukonsider niyo Palawan na paraiso, paraiso na maintindihan ito. Di ba? Next. May bilang kadako, yung bayan nila, basta, madaling salita, turismo ang pinag-uusapan. Amen. Diba? Next. Yan na naman. Ano nga, laban nga, turismo. Ano nga, turismo. Di dahil nga turismo, makita ito at bukto ha, mamatay ka mo. Paano? Economics. Halimbawa, pagkat ito harapihapan, pag silid na harapihapan, di ba may bayad tag-10 kinuras nun, tag-20 ng gawas. Kagabi ang kita nira inabuthin ang bot, 5 mil, 8 mil, basta kung susugan ka, bakit ang 10 mil, that is 300,000 a month. 300,000. Tagpirang binabayaran natin ng kuryente, it's 80,000. So, karang bitsin, libre na, tag-pinatan, parang nakakuha niyo, tinggal lang hindi nga. Basta i-assure na lang na walang corruption, waray kawat, waray kickback, mauswag na mauswag at buko. Sigurado niyo na magkukulit na kani may nakbalit na official receipt. Ase, waray kawat. Ase, nag-i-restorya kami, mga taga-revenue collecting, mga revenue collecting officers na direct pwede ma-kolekta in waray resibo. Ba't harapihapan? Okay ka lang harapihapan, hindi ba't talot, hindi ba't harapihapan? Di yan, ama hindi dahil printing, hapyuran. Bahawa na, di pwede. Sa natin malani, ay kam kakatid hapyuran. Ngando lang kami harapihapan. Ang mga perdible pwede harapihapan. Okay? Sige, next. Dida ito, nga tanan, nga kita. Ini-a-account para ipakita. Ipakita na may magiging proyekto. By the way, ang mga taga-Buntay, taga Rizal, hindi may mga pambot. May pambot, may bote, basta, duha. Hindi may bote. Ay kang pag-iisog ka, may 20 ha? Pagdudoong niyo 20 ha? Ay kang pag-iisog, kaya amot gait niyo. Di ba? Darahan niyo 20, nakahimo kita, hinfilahan bridge. Di ba? Yan nga tulay, di daan nga merkado ng bago. Anak kulit na netahay yung matag 20-20. Pag-isog ka mo, nga kukuliktahan ka mo, kung waray na hingangat doon hit sa lapit, naging kukulikta ka iyo. Di ba? Yan na. 30 anyos, kung nabagatan mo, anak din tulungan, di ba ita hagdan, kung nabagatan mo, mga bungi-ingi na mo, mga tartaron na, di ba? Mga gapon na. Pero after niyo pagtapuri ang pamilya o mismo, nakita ka mo, hintutuhay na iyo pantalan, di ba? Haluod na? Di ba? Darapugin ha iyo para pagkitin makagarahan. Next, may data, magkukulture kita himbanagan, ha? Kasi sir, help us kung pwede, istorya na kita, we are perpetually trending positively with our target, with our dreams in terms ng mga panagan. Yan ang kinikita na namin, may data na tsansa,
Tsansa na maging kapital itong Banagan itong region eh. Ha? Hikitain magsusupply ng giant nga Banagan. Kaya nito haakan. Yan tumanla, so galahit, no? Drum lang ka ni Tracy, ibutang naman dinhi, asa na ita. Pagbutganit natin, pagkakaanganahin isda nga, ano nga, pagtudlog. Buli na, usa pa. Ha? Ano dyan na, kada mo, basta guno. Guno ulit ito kung tatatan, Isus. Kaya no, pag pinaninahan ang ating livelihood nga, baktin, manok, hinot narireko. Ito mga paragbalidya, lahat tubog. Ano, di ba? Panimawaan niyo, kung hindi nagigireko, kita pobris. Kay binibang malay. Pero ulit talagang siyang bibinutngan, ay lalawag niya pag-iis niya, hindi namamalidya kami feeds, ito iti ka magkagagala. Ano ba? Kaya, Sir Cesar, pag-training kita, pag-himit feeds, ha? Ano ha? Sir Castor, natin, kuha na? Hindi nga Banagan, corrected gasto, sustainable yan. Aantuhan agad ng guno, palawagan lanin, pagsisikyawasin ako sa ko, ipamumutang na ito, di ba? Sipag at syaga lang. Di ba? Okay, next. Of course, livelihood, di ba yung makers, para kapakita, ang mga bayong makers. Sana ay Ma'am Linda, hiyan ang kunda bagakuan, hiyan ito na naging instrumental ang paghimuan bayong nagpunto. Of course, nakita naman ninyo, mga infras, yan na, ongoing na itong mga kakalasadahan. Yan na, tathafilan, tatfilahan breaks, di ba? Itandaan ng merkado ngayon bago. Dako na gamit, barangay Rizal ngayon, kuhan, dako na gamit, ano? Di na kang maliligis. Kaya ano, diretso na magtutahusan. Di ba? Ano? Gagmait ni Mano para hayin. Next. Ina ang Bolivar, ikita like 4 lanes, pasingat ka Dolores nagsusunod, pasingat ka Buruga nagsusunod. Katanan, din hilang oras, pahit siyudad, di ba? 4 lanes. At mga senior citizen, pag-ihinay ka mo, pagtatabong ka tindakado. Pero may nanang proposal. Ito ang proposal niya na magpapasama. May baluto nga ito. Special pa. Di ba? Anyway, sige, ano pa? Mga pathways, yan, para, next. By the way, itatbong to, itkumplito, hinaminitis. Ini nga linhol, ini nga dakong nga TV, gugma ini, itura mismo para hayo. Yada ka sa system, gugma ini, itura mismo para hayo. Yan to nga gibubutang, gagmait namon para hayo. Para makangingani ka mo, di ka magpipinamati, nagsisilid. Di ba ito nagyayakan natin ilaring dagat, nga pagbuhol, mura dagat. Di so kaya na, graduation niyo, pag-graduate niyo, anet iyo kahimunin na. Kaya di ba ito era, ready? Ready ang era picture, kada? While mag-graduate, kada? Di ba? Parang bakit ka magkay? That makes the difference. Kasi di ura mismo. Din nila yung mag-idahagan. Kaya in oras, we do not settle things for less. Dili na pwede na. Hindi po. Dahil mahal ko kayo. Next, okay. Primero na bulan, 5 ka bulan nakapalit na ang iyong munisipyo hinbako. Kaya ang basurahan dagat problema. Ang rason kung kaya din nagkukulikta, waray naman naagian dito. So pinalit ang munisipyo hinbako para dito ang basurahan permi organisado. Yeah? Yan na. Then aside from that, liliw ng tatali ng tatarag na ginoo nga parang basura. Tarkaragkara, garanay dito, aninganay nahulog habalong kawin na, hindi mo Lord. Yan na, diri na. Aadaan na yung bago nga basurahan para pagkita. Ada na nila.
pinapalit ka bulan ni Manong sa aking tanga, kami ibabayalon ng mga konsyan. Ibig sabihin, ito yung kwarta, ibinabalik ka iyo, kaya no, seryoso po ni Manong na maging ganado kami. Next, ano naman para 2024? Para 2024, harabihapan, yan plano, itong pamilya ora mismo. Di ba, itong existing yan yan tulay. Tapos may naman ini, ngan nila dinhi. Mahimo kita, another, mga balay-balay dinhi. Yan di ba, parang pakipang ganito. Tapos, aside from iton, mahimo kita hindakot. Ini, ngadto. Para maglilimot-limot na yung turista. Malilimot na yakon hain hiya. Di ba? Nga aside from that, maghihimo kita hindakot nga balay-balay ini, para bangin la sunod nga graduation in farmers, aato na hihimo at harapan. Ano? Okay? Asya itong determinado, asya itong serbisyo publiko kung tawagan ora mismo, kaya no, may plano para kaupayan ito. Next, yan nga, tatawagan din na Pari Bridge, meaning magdudugtong kita, hapay pa yun, dinetwatogs, mga sapa, di ba alaba? Maghihimo kita maupay na tulay hitsura. Dudugtungan ta, tatawagan ta, Paypayon Riverside Bridge para. Ano? Siring ko pa, naman ang barangay eleksyon. Karakutata na, ang nagdaag, congratulations, ang naperde, salamat niya, pag-urod sa tagina. Ipakita ta, ayaw ka na buhiin nga momentum nga atong pagkaurusa. Kaya no, kailangan kamo ni Babay Adolfo, kailangan kamo ni Manong, kay kung duduhala, wawalo na napulog na ayaw. So, hindi ng mga graduates na nasa rin ako. By the way, yada, ginawas pakitugon iyong mga anak. Nga diri na hiram at pinanggamit, diri na kita magamit in plastic cup. Diri na magamit in styro. Waray na istroy-istroylahan. Kay manahahatag hiramano, hin tumbler, usa kada bata. Ano? Kaya niyo? Kaya no, pagkakanto namin kaskwilahan, nagbagdagan yung bata dahil battle Luther, daan na. So sabi ko, this is now the time para ipakita ta nga paura ta at kabagaan. Di ba? Ano? Ganado na ka mo? Hano na and many more. Nainanamdam ako nagkakampanya ko din mga saat kulaan to. Yan na. Realidad na diri na lang drawing kayo no darai naging tapuran kami niyo salamat ang iyo ang oportunidad na ginhatag haamon na pagserbisyuan kamo. Thank you and mahumpay mo pag-aaral.